Good morning po sa ating lahat. So muli, nandito na naman po tayo. Good morning dyan sa Pilipinas, dito sa aming lugar, gabi. Pilipinas pa rin, kaya lang I recorded this gabi, ano. We are through with discussing the nature of the roots. Sana nare-recall pa natin. Ngayon, we will be discussing about the sum and the product of the roots. So we will be having this one. So our topic for today is about the sum and product of the roots of quadratic equation. Yung tinatawag nating roots dito, ito nga yung sagot ng nakaraan. Ito rin yung tinatawag din po nating solution. Meron po pala tayo ditong sum. Siguro alam na naman natin kung ano yung ibig sabihin ng sum. This is the answer sa operation po na addition. And yung product, ito rin po yung sagot kapag naman tayo yung nagmumultiply. Which means, meron po tayong i-add. Ano yung i-add natin? Sabi dito, yung roots ng quadratic equation. After po nating makuha yung roots mismo, makompute, i-add naman natin to get the sum. And the same roots will be multiplied to get the product. Sa lesson na to, after we finish this lesson, you should be able to, number 1, have a clear understanding of the values of a, b, and c in the quadratic equation. May mga nare-receive kaming feedback about the values of a, b, and c, kung tanda po natin. At napansin ko marami yung nalilito. So to clear this one up, doon natin sisimula yung lesson. So after this lesson, sana maliwanagan na yung karamihan sa atin. The next one, ito yung aim natin sa atin pong lesson for today, is to determine the sum of the roots of quadratic equation. As I have mentioned earlier, i-add natin yung na-compute na po nating roots and we will come up with yung sum po niya. Aside from that, we will be able to determine the product of the same roots of the quadratic equation. So again, yung na-solve po natin, yung computation natin, yung pinakasagot, i-multiply naman natin. So last, we have to use this knowledge. Ano yung knowledge na yun? Yun pong ating pag-add and pag-multiply ng roots, a, b, and c to come up with the sum and product of the roots of quadratic equation. Balikan ko lang itong nasa unahan natin. Kapag alam na pala natin yung values ng a, b, and c, and then we are asked to get the sum and the product of those roots ng quadratic equation, pwede po nating malaman gamit yung values lang ng a, b, and c. Kung paano po yan, we will be having that during this discussion. So yung una po nating tanong dito will be, what are the most common mistakes that students encounter in identifying the values of a, b, and c? So karamihan ay kung ano lang yung nakikita, yun na kagad yung values ng a, b, and c. So dito sa una po nating i-discuss, our aim, para maliwanagan nga tayo kung ano yung values ng a, b, and c. Ano ba yung common mistakes na nagagawa ng mga estudyante, na encounter nila, nangyayari? So yung una, students thought that a, b, and c can be placed anywhere in the quadratic equation. So this is in. Typographical error lang. So kahit daw saan, pwede na. Basta nakita nila katabi ng x squared or kung anumang variable na may squared, value na yun ng a. Kung ano yung walang katabing variable, value na yun ng c. So ano ba yung dapat talaga? Eto, the values of a, b, and c can only, pag sinabi nating only, sa ganitong pagkakataon lang natin makukuha yung exact values ng a, b, and c,
can only be obtained if it is written in standard form. So the very first thing na kailangan po pala natin gawin bago natin tingnan yung values ng A, B, and C will be to set the quadratic equation in the standard form. If you remember correctly, it is ax squared plus bx plus c equals 0. So equated po siya sa 0. Okay? They thought that the only standard form of the quadratic equation is a complete. If you notice, I have here now a bold word, complete. Ax squared plus bx plus c equals 0. That can be seen by the naked eye. So kailangan daw kumpleto yan. Yun yung kanilang paniwala. Ax squared plus bx plus c equals 0. Ulitin ko yung sinabi ko kanina, equated sa 0. Akala nung karaming estudyante, kailangan kumpleto ito. Tama yung arrangement niyan, ganyan dapat talaga. Kaya ang akala ng mga bata, dapat ganyan din yung makikita. Pero yung katotohanan, as long as ax squared, tandaan ulit natin na yung a, b, and c, these are all real numbers. As long as ax squared is present, so hindi siya nawawala, and is equated to 0, ibig sabihin yung nandito sa right side natin ay 0, it is already in standard form, even if bx and c are missing. Ito yung hindi maintindihan ng lahat or ng karamihan. Kahit po kulang yan, basta meron siyang variable na may squared na exponent at equated siya sa 0, considered po siya as standard form of quadratic equation. I have written here examples. Number 1, 3m squared minus m equals 0. Kung papansinin po natin, equated siya sa 0. Meron po siyang m squared. Ito yung quadratic term. If you can still recall po yung atin pong previous discussion. Ito yung linear term, yung walang exponent. Sir, nawawala po yung ating c. Sa makatwid, kung wala ka nakikita na walang exponent, ang value ng c, 0. Ito po. Ang value ng a natin, 3. Ang value po natin ng b, negative 1. Wala ka nakikita dyan, nakatabi ng variable, 1 yan. So may sign na negative, negative 1. Sir, wala po yung c. Kasi equal 0, kulang po. Wala ka nakikita, 0 yung value ng c. Halimbawa, example number 2. X squared plus 2 equals 0. So, ito yung ating quadratic term. Wala kang nakikitang linear term. Pero meron tayo ditong constant term. Kung ganito mangyayari, ang value ng a natin, yung katabi nito, sir, wala akong nakikita. 1 ang ibig sabihin. Sir, wala po yung linear term, yung walang exponent. Sa makatwid, ang value po ng b, 0. Okay po? And then, yung atin pong c, eto, 2. Paano po natin malalaman na siya po ay totoong value na ng c? Kasi equated na po siya sa 0. Last, number 3 example natin. 5k squared is equal to 0. Ayan, present pa rin po yung ating ax squared, yung may exponent na squared. Pero wala kang makikita na bx at saka c. Sa makatwid, ang value ng a ay 5, ang b, 0, at ang c, 0 din. Pero lahat po ng ito, these 3 examples, they are all in the standard form. Sana po maliwanag na sa lahat. Ano po? Kasi yung ibang nagpasa po sa amin ay nalilito. So sana ngayon maliwanag sa lahat, may natutunan sana yung iba. Let's move on. Ano pa ba yung pagkakamaling na encounter ng mga bata?
The signs in between the terms are always positive. Ax squared plus bx plus c equals 0. Dahil nga ito yung standard form, ina-assume na po nung lahat ng mga bata na nakita namin nagkakamali na positive dapat yung nasa pagitan. Ulitin ko lang po, ito pong plus sign dito, sign of operation po yan. Plus. Hindi siya sign ng B at saka yung C. Para po mas maliwanag, ito, in the formula, it is always positive. Tama naman po yan. But, the values of B and C can be negative. Siyempre, may magsasabi sa atin, Sir, nakakalito. So with that, ito po. Let's say, for example, ito yung quadratic term, ito yung linear term, at ito yung ating constant term. Naka-standard form na po siya. So dito, ayan pa rin po yung sign sa atin pong standard form. Sign of operation plus at saka plus. Pero ang value po ng ating B, negative 7. Ang value po ng C, negative 4. Ayan. So, bawal po sa atin sa math na magkasunod yung dalawang sign. Halimbawa, 3 plus minus 2. Hindi pwede. So, what we did, minumultiply po natin ito. Kung imumultiply natin yung magkatabing sign, tandaan natin yung law, kapag po like sign positive, pag unlike sign negative. So, in this case, positive at negative, magiging negative. Positive at negative, magiging negative. Kaya ang mag-a-appear po na given po sa atin ay ito. 2r squared minus 7r minus 4 equals 0. But still, it is in the standard form of the quadratic equation. Sana maliwanag sa lahat. Para sa mga susunod po nating pag-aaral, hindi na po tayo mangangapa. Moving on, we have here now our topic, should I say, one of the topics. What is the sum of the roots of a given quadratic equation? So nabanggit ko na kanina, pag sinabi nating sum, we have to add. So I have here now example. Example 1. What I did here ay sinadya ko na hindi pa siya naka-standard form. The given will be negative x squared minus 5x equals negative 6. We have here now two ways kung paano po magiging ayos ito. Kagaya po nung itinama na natin sa lesson, yung a natin should be greater than 0. So that ito maging positive. So every time you will be working with quadratic equation, your first main focus should be the quadratic term. Dapat po ito positive. So pwede po nating, sir, ito yung ating quadratic term na negative. Lahat ng nasa grupo nito, bago yung equal sign, ililipat mo sa kabila. Pag nailipat mo na, kagaya nung nabanggit ko nung nakaraan, basta tumawid sa equal sign, mababago lahat yung sign niya. Magiging positive, magiging positive. And then, yung hindi naman lilipat or tatawid ng equal sign, mananatili yung taglay niyang sign. Ito yung pinakasagot. So, x squared plus 5x minus 6 equals 0. Nung lumipat yung negative, naging positive. Yung lumipat yung negative, tumawid ng equal sign, naging positive. Yung negative 6, hindi umalis, negative. Hindi mo papalitan yung sign niya. Ngayon, pwede pong magsabi yung iba, nakakalito. So, pwede mo naman itong ilipat sa kabila. So, magiging positive. Pero pagdating dito, imumultiply mo siya lahat sa negative para mabago yung sign. I think mas nakakalito po yun. So, para mas madali, focus po kayo sa quadratic term. Pag nakita mong negative,
Yung batch na yan, yung grupo nila, ililipat mo sa kabila. Tatawid ng equal sign. At tatandaan po natin, basta tumawid siya ng equal sign po natin, mababago yung taglay niyang sign. Ito na ngayon yung ating panghahawakan. Ano na ang gagawin natin kapag naka-standard form na yung ating quadratic equation? Using any of the four methods, solve for the roots. Ulitin ko lang yung apat po natin na methods. Yung una, extracting the square root, factoring, completing the square, and the use of quadratic formula. Kung alin po yung suitable, dun po sa given sa atin, pwede mong gamitin. Ang pinaka-applicable sa lahat, to be honest, will be quadratic formula. Pero halimbawa, kita mo na agad sa isang tingin pa lang na kaya mo sa factoring, go. Kaya mo sa extract ng square root, go. So halimbawa, itong given natin, I use factoring. Paano nga ako nag-factor? Dahil 1 lang ito, pinaghiwalay ko, and then focus ako sa dulo. I'm going to find factors ng 6 na kapag sinubtract, 5 ang sagot. And that will leave me 6 at saka 1. Dahil negative ito, magkaiba yung sign. Paano natin malalaman ulit kung saan yung mas malaki ang value? Tingin tayo sa sign sa gitna. Sir, positive po. So yung positive, dun mo ilalagay sa mas malaki yung value. And then yung kabila, negative. After we have here now the factors, we will be equating each factor to 0. So equal 0, tatawid, magiging negative 6. Yung negative 1, tatawid, our answer will be positive 1. Or simply, ito yung nakikita po ninyo dun sa ibang quiz natin. May mga nagtatanong, Sir, paano yon? Yung pong ating roots, bakit iisa lang yung pagpipilan? Kasi magkasama na. Ito, x equals negative 6, ayun. So, separated by a comma here. We have here now the next one, 1. The value of x or the roots of this quadratic equation are negative 6 and 1. Dito sa ating title, nakalagay sum. So we have to add. Ang sabi, the roots are negative 6 and 1. If we add the roots, dahil nga add, ayun, may plus sign tayo. Negative 6 plus 1, eto maraming nako-confuse. Ang ginagawa po nila, negative daw kaagad yung sagot. Pag nagko-combine tayo, so I'm referring to addition and subtraction, kailan tayo nag-a-add? Pag parehas yung sign. Kailan tayo nagsasubtract? Pag magkaiba yung sign. Paano natin malalaman yung sign? Kung alin yung mas malaki. So in this case, negative 6 plus 1, dahil magkaiba, we subtract the absolute value. So 6 at saka 1, subtract 5. Paano malalaman yung sagot? Na sign? Ano mas malaki? Yung 6 o yung 1? So yung 6, kunin mo yung sign ng 6. Ano yung sign? Negative 5. So this will be your answer para sa sum ng roots. Proceed tayo. What if we will be looking for the product of the roots? Kanina, yung sum yung pinag-uusapan. So yung involved natin na operation will be addition. In this case, we are looking for the product. So the involved operation should be multiplication. I have written here example 2, but ang ginamit ko pa rin po, the same given that we have in example 1. Negative x squared minus 5x equals negative 6. And as I have told you, ganun lang din yung ginawa natin, ilipat sa kabila dahil tatawid ng equal sign, bago yung sign niya. Equated sa 0.
Sunod-sunod na yan, x squared, yung may x, tapos yung walang variable. Standard form. So again, using any of the four methods, solve for the roots. Ito yung ginawa na natin kanina. The next step will be, if we multiply the roots, dahil nga product, we will be multiplying yung nakuha na po nating roots. Negative 6 times 1. So dito po papasok yung law natin na like sign, positive yung sagot, and unlike sign or different signs, negative yung sagot. Kailan yung ginagawa? Kapag nagmumultiply or nagdi-divide po tayo. In this case, negative 6 times 1, the answer will be negative 6. If we will be asked what is the product of the roots of this quadratic equation, this will be your final answer. Kapag tinanong na tayo ano yung sum and product ng roots natin sa example 3, ito yung given, na iniayos na nga po natin na maging positive yung ating value ng a. Ang sum natin, roots 1 plus roots of 2, ito yon, equals negative 5. At yung product naman natin, which means root of 1 multiplied by root of 2 equals negative 6. Ito yung sagot. I hope I'm making myself clear para po dito sa sum. Now, the problem here is, may mga nagsasabi, Sir, madali yung examples. Pwede bang medyo mahirap yung example para pagdating sa ating test, madali na? O nga naman, makes sense. So what I did, kaya ako nagsimula po sa madali, para makuha muna natin yung gagawin, and then, kuha tayo na medyo mahirap. So, still, this is the sum of the roots of a given quadratic equation, and we are now in example 4. The given that I had picked is 3m squared minus 8m minus 4 equals 0. In this case, check nyo muna kung naka-standard form. Ang unang gagawin, look for the quadratic term, Sir, positive. So which means, lahat ng kagrupo niya, pag sinabi kong kagrupo, yung nasa lugar bago mag-equal sign, hindi mo na siya ililipat or itatawid sa kabila. Ito yung quadratic term, 3m squared. Ito yung linear term, 8m. And this is the constant term, negative 4, equals 0. Sa tingin pa lang po natin, ito ay nasa standard form. Every time we have the value of a here more than 1, medyo karamihan po sa atin nahihirapan na. Especially itong aking pinili, this is not factorable. Hindi eksakto yung factor niya. Dito po papasok, yung sabi ko, applicable po halos sa lahat, the use of quadratic formula. Sabi ko dito, the given does not have an exact factor. Even though it is already in the standard form, nabanggit ko na, naka-standard form yan, and will be hard to get the roots. Kung factoring yung gagawin, medyo mahirap kunin yung roots. In this situation, use the quadratic formula. Ano nga ulit, sir, yung quadratic formula? Yun po yung ating, actually, kinanta ko makaraan. So, bago po yan, alamin muna natin. Ang unang step natin, kung ito ay naka-standard form na, ayan o, standard form, is to identify the values of A, B, and C. A natin is 3. B, kasama yung sign, negative 8. C, kasama pa rin po yung sign, negative 4. So these are the values na kailangan lang po natin.
Once you have double check at tama yung mga values na nailagay mo, huwag mo nang pansinin itong original given. Just focus on this one. Pag naisulat na natin yung values ng A, B, and C, rewrite yung quadratic formula. Ito yung nabanggit ko, di ba, kinanta ko ng nakaraan. Ito yung formula natin. M, Sir, why M? Previously, we have here now an X. Kasi, ang given sa atin dito, sa original, ang variable natin is M. So, instead na X, M ang lalabas talaga dito. So, M equals negative B plus or minus the square root of B squared minus 4AC all over 2A. This will be our formula. Once we have here now the formula, all we have to do now is to look for the values of A, B, and C. Ano nga ulit ang gagawin sa values ng A, B, and C? We will replace yung makikita natin ditong A, B, at saka C ng mga values na to. So dito, negative B. Again, yung negative dito, hindi siya sign ng B mismo. Kopyahin mo muna yung negative, saka mo ilalagay yung value ng B, which is negative 8. Siguro, para mas maintindihan, eto. Negative, kinopya ni Sir. Saka ako tumingin, uy, B. Tingnan ko yung value sa kabila, negative 8. So, I put negative 8. Dahil may dalawang sign na magkatabi, I put this into a grouping symbol, parenthesis. Then, plus or minus, kinokopya ko lang. Basta hindi siya A, B, and C, I'm going to copy kung ano yung nasa formula. Square root. Meron na namang B. So, balik ako. Negative 8. Ayun. And then, squared. So, yung lahat po ng negative 8, squared ko. Kaya dito, lahat positive yung magiging sagot. Minus 4. Oops, may A. So, what is the value of A? 3. I put it here. Come up with C. Ano yung value ng C? Negative 4. All over yung 2 kinopya. And then, I come up with an A again. So, balik ako sa A, 3. Ayan. Again, double check your work. Make sure na tama po yung pagkaka-substitute ninyo. Once you confirm that the substitution is correct, focus ka na dito. Simplify lang po natin. Yung negative times negative, tandaan natin, minumultiply natin basta magkatabi yung dalawang sign. Naging positive 8. Plus or minus, the square root of, ano yung negative 8 times negative 8, yun ang ibig sabihin nito, 64. Sir, ba't naging plus? Kasi negative 4 times 3 is negative 12. Kasi magkaiba ng sign. Negative 12 times negative 4, dalawang negative, so magiging positive. So negative 12 times negative 4, positive 48. Doon po nanggaling. All over 2 times 3, 6. This will be our answer. M is equal to 8 plus or minus the square root of 112. Saan nanggaling yung 112 natin? 64 plus 48. If we add this, 112 yung lalabas. All over 6. Dito, yung 112, hindi siya perfect square. Pero meron siyang factor na may perfect square. Ayun. So, instead of using 112, pwede ko pa siyang paghiwalayin. Ang katumbas din po ng 112 ay 16 times 7. Gusto ko pong maliwanagan lahat, hindi po basta may factor ay ilalagay mo, hahanapin mo yung factor na may perfect square. In this case, 16.
The rest, kopyahin mo po muna. Para mas maliwanag, ayan. Ano ba yung square root ng 16? 4. So, 4 squared, katumbas niya 16. Bakit ko inilagay na ganito? Para pwede ko pong ilabas yung 4 natin. Mawawala yung square. Ito na ang kalalabasan. So, 8 plus or minus 4 square root of 7. Bakit square root of 7 yung natira? Kasi po, nakalabas na yung nandito. All over 6. Huwag nyo munang pansinin yung nasa loob ng radical. Ang pagtuunan nyo ng pansin, yung mga nasa labas. Halimbawa, ito lahat. 8, 4 at saka 6. Divisible sila lahat sa 2. So, ibig sabihin, i-divide mo lahat sa 2. Sir, paano kung ito halimbawa ay hindi divisible sa 2? Halimbawa, ito ay 5. Hindi mo na pwedeng baguhin. So, ang tingin, dapat lahat. Walang maiiwan. Lahat ng nasa labas ng radical sign natin. Kaya pag dinivide mo to lahat sa 2, yung 8 divided by 2 magiging 4, yung 4 divided by 2 magiging 2, at yung 6 divided by 2 magiging 3. Sana maliwanag. So kung eto na, pwede na actualing ito yung sagot. Ito na yung roots. Kaya lang maraming nalilito dahil dun sa plus or minus. Dito po, tinatanggap na po namin mga teacher nyo sa Math 9. Ito na yung sagot. Kung sakaling 2 points na kagad yan. Pero dahil nga maraming nalilito, pwede po nating linawin ano ba yung ibig sabihin ng plus or minus natin. So the roots are, pinaghiwalay lang po ni Sir. M is equal to 4 plus, ayun, 2 square root of 7 all over 3, and M is equal to 4, dinisregard ko naman yung plus, so minus 2 square root of 7 divided by 3. Ito na yung roots niya. So sa paghanap pa lang dito ng roots, medyo mahihirapan na yung iba. Pero I'm showing you step by step para at least kahit balik-balikan po natin, medyo palagi ko naman maiintindihan natin. Kung eto yung roots, balikan ko na yung topic, sum. So mag-a-add tayo. Ayan. Eto pwede kong paghiwalayin. 4 over 3, ayan, plus 2 square root of 7 over 3. Ito yung grupong yan. So yung grupong yan daw, i-a-add ko sa kabila. So still, pinaghiwalay ko dito, 4 over 3, kinopya ko yung minus, 2 square root of 7 all over 3. Dahil plus itong naandito, bago yung ating grouping symbol, wala kang babaguhin sign sa loob nitong parenthesis na to. Itong nasa unahan, kokopyahin mo lang din. Tapos ito, kopyahin mo na lang din kasi positive yung nakasulat na sign. Ayan. So without the grouping symbol, ito na yung kalalabasan po natin na pagsasama-samahin. Ngayon, the reason why pinakita kong pinaghiwa-hiwalay, para makita po ninyo na lahat ng denominator natin dito is 3. Which will mean na itong apat na fraction na to are similar fractions. Ano nga ang nangyayari kapag similar fractions? Ang pinagsasama-sama lang natin sa similar fractions, yun lang pong numerator. Tapos, kokopyahin lang natin kung ano yung denominator niya. Proceed tayo. Dahil nga pare-parehas yung denominator niya, hindi na po muna natin siya pakikialaman. Ang focus natin yung nasa taas. Meron tayong 4, positive 2 square root of 7, and negative 2 square root of 7. Meron pa tayong kasamang positive 4. If you notice, nilagtangan ko kanina to, gusto ko kasing makita ninyo na meron tayong positive 2 square root of 7, tapos meron tayong negative 2 square root of 7. Parang ganito lang yan. May nakita kang 6,
May nakita kang 6, isang plus, isang minus, pag pinagsama mo, mawawala. They will cancel each other. So dahil isang positive, isang negative, ang mangyayari, hindi na siya kasama sa pagpipilian natin or sa pag-iisipan natin. Kasi isang positive, balik natin. Positive itong isa, negative itong isa, magkamukhang magkamuka, pinagsasama, eliminated na siya. Ang sabi nga natin, cancel na. Ang matitira na lang po sa atin, 4/3 plus 4/3. Kagaya po nung binanggit ko, kapag po ganyan, yung nasa taas lang ang pinagsasama, 4 plus 4, 8. We simply copy yung common denominator. Ayan ang kalalabasan. Kapag tinanong po sa atin ano yung sum nung given quadratic equation na yun, ang final na sagot natin, 8/3. Let's proceed dun sa product. Again, we will be using the same given. Ano po? This will be our example number 5. The same given. Ang sabi ko rito, the roots of this given based on the previous computation are, nakuha na natin kanina. Medyo mahaba pa nga, di ba? Ang nakuha po natin ditong roots ay m equals 4 plus or minus 2, the square root of 7, all over 3. Na ang ginawa nga natin ay pinaghiwalay. Ngayon, ang pinag-uusapan natin dito, product, kanina inad natin kasi sum. In this case, magmumultiply tayo. Kung ganito po yung given natin, ano ba yung rule natin sa multiplying fraction? Wala tayong pakialam kung similar or dissimilar po yung fraction natin. Ang dapat po nating alam, basta nag-multiply tayo ng fraction, we multiply numerator to numerator, denominator to denominator. So, kunin natin, multiplying the roots. Ayan. Ito yung una. Ito yung pangalawa. Kung napansin natin, ang pinagkaiba lang nila, yung plus at saka yung minus sign sa pagitan ng dalawang term natin. So, what we did here is we can isolate the numerator from the denominator. Paghiwalayin lang natin. Ito yung ating tinatawag na numerator. Focus tayo dito. Ang numerator yung nasa taas ng fraction. Ano yung denominator? Natural, yung nasa baba. Focus muna tayo sa numerator. Ayan. Kung mapansin po natin dito, we have here now binomial. Pag sinabi nating binomial, dalawa yung terms. Okay po? Ito yung unang term. Ito yung pangalawang term natin. Sa kabila, ito yung term na una. Ito yung pangalawa. Pwede po nating sabihin, sir, magkamuka. Tama. Ano lang ang pinagkaiba? Sign sa pagitan. And this will fall sa special product and factoring po natin na the sum and product or the sum and difference of two common binomial. Okay po? Ano yung gagawin, sir, kung sakali at ganyan yung mangyari? Ang ginagawa lang natin dyan, square the first term minus square the last term. Ayan. Ang first term niya, dahil magkamukha nga, so para mas madali, ganito gawin. Sir, magkamukha yan, binomial, isang plus, isang minus. Kalimutan niyo yung plus. Okay po? Focus dito sa 4. First term, square. Kopyahin yung sign ng may minus. And then, square the last term, the second term. So dito, pag in-square natin yung 4, 16. Saan ang galing yung 4 times 7? Yung nasa labas ng radical, square mo.
2 times 2, 4. Yung nasa loob ng radical, tanggalin mo lang yung square root, 7. So, ang mangyayari, 4 times 7. Simplifying this will give us 16 minus 28. Pag kinumbine natin yung 16 at negative 28, yung product nitong numerator, linawin ko lang po, numerator pa lang yung pinag-uusapan, negative 12. Tandaan natin, numerator lang ha. Paano po yung denominator? Simple lang naman yung denominator kasi 3 times 3 lamang siya. Siguro naman, grade 9 na tayo. Alam na natin yung 3 times 3 at ang sagot ay correct. We have here now a 9. Kung pagsasamahin natin yung numerator at denominator, ilalagay ko lang, eto na, negative 12, ito yung kanina, negative 12, over 9. Saan sila pwedeng i-divide parehas? We will be simplifying fractions here. So, saan po natin siya pwedeng i-divide parehas? So, yung 12 pwedeng i-divide sa 3, same goes yung 9. So, yung mismong sagot natin, yung product, negative 4 over 3. This will be the product of the roots of the given quadratic equation. Again, if we will be asked what is the sum and the product of the roots of the quadratic equation, ito yung given. Ang sum natin, 8 over 3. Ang product, negative 4 over 3. Pwede nating sabihin, sir, nakakalito ang haba. Subukan natin. Looking at the given and their sum and products, di ba, dalawa bali yung example natin. So, tingnan muna natin parehas yung given. Yung first given natin, ito. Second given natin, ito. Ito, naka-standard form na. Ito, hindi pa. So, yung wala pa nating standard form, ilagay ko muna sa standard form. Equated siya sa 0. Okay? Sum of the roots. Yung nakuha natin, ito yung mga value. Negative 5, 8 over 3. If you notice here, considering yung nandito, that is 5 divided by 1. 5 times negative 5. Ano nga ito? B. Ito A. So, B over A. Tapos, imumultiply mo sa negative yung sagot, yun yung makukuha nating sum of the roots. Mas madali. Take a look at this one. Negative 8, ito yung B. Ang A natin, 3. Ayun. Eh sir, di ba ang sagot negative 8 over 3? Tama. Pero yung pinakasagot, imumultiply pa natin sa negative 8 over 3. Nakuha? Subukan natin to. Product of the roots. Ano nga yung nakuha nating value? Negative 6 at saka negative 4 over 3. Balik tayo dun sa given. Dun sa given na nasa standard form na. Negative 6. Negative 6. Sir, negative 4 over 3. Negative 4, asa ng 3? Ayun. I-multiply pa ba sa negative? Hindi. Etong isa. Negative 6 at saka 1. Wala ka nang binago. So, C over A. With that, kung sakali po, given sa atin yung quadratic equation, all we have to do now is to check if it is in the standard form. And then, para makuha natin yung sum ng roots, r's of 1 plus r's of 2, pwede nating tingnan lang yung standard form. Ang formula natin doon, B over A. Nabanggit ko na kanina. Pero, yung sagot, you're going to change the sign by multiplying it by a negative sign. When we talk about the product of the roots, ito yung given, r's of 1 times r's of 2. Pinakita ko na rin kanina, C over A.
napansin walang negative. So just by looking at the quadratic equation, pwede natin kagad makuha yung sum and product of the roots using the values of A, B, and C. Importante lang na alam natin ito. Siyempre, pwedeng magtanong, Sir, ayan pala yung short method. Bakit pa natin kinuha yung roots? Kasi may pagkakataon, pinapahanap sa atin yung roots. So this is a good way para po pwede nating balikan para ma-refresh sa isip natin kung paano kukunin yung roots natin. In one way or the other, kung sakali at sum at product of the roots lamang ang kailangan, we have here now another way, a short method. So sana nakatulong po sa atin ngayon, and I'm really hoping na magagamit natin ito dun sa ating learner's task. At the same time, hindi po mawawala sa atin yung knowledge na ito. So again, good morning. This is your first video para sa araw na to. This is Sir Ian. Kasamahan ko po si Ma'am Guevara at si Ma'am Dayo. Para po sa ating lahat. Aral po tayo mabuti mga anak, and see you soon guys.